Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon. Dito tayo sa pier. Hindi pa tapos sa glory ng pier Pascal. Alas 2 na ng hapon. Patawid tayo ng Allen or Samar. Ayan. Nagululig pa. Shout out sa mga taga Pauline Tracking Lumugsit. Ayan o. Migo natin yan. Nanghihingi ng sticker si Migo, wala na tayong sticker, Migo Pugsit. Ubos na, Pugsit to thing. Yan, mga ating amigo dyan, Pauline Tracking. Saka Crystal. Atras tayo. Papasok na tayo sa Mascot. Hey! Ay, bigo. Sit. Cowboys! Haha. Driver ng Pauline truck. Kung sila na Ano amigo? Kamanti ba? Kamanti mo na? Sige tayo. Nahirapan kami, sana tapos na. Pulo tayo na ito. Kanina pa tapos. Oo? Nahirapan kami. Okay, lalang kaliwa. Kasama ang ordinary, dalawa lang kami dito. 1999. Ang ordinary na 1709, hindi na kasama sa Mascot.
Bayad ni Kuset, pera pag loading. Bibihit naman tayo bukas ng Kuset sa Masin. Kumakar rin natin dito sa Masin. Pero bibihit pa rin tayo kasi walang bus. Di maling kumagaya na tayo, basta bibihit tayo. Kaya, ilan mo. Okay. Dalang ko siya. Dalayo. Sarap. Ano? Kana. Oh, para. Lagay. Lapit dito makina. Tabi. Atas na ko rin. Atas ulit. Tras. Libre dyan, libre. Sabi mo libre. Pumatong mo. Ah, Wala nang tali. Pagtak mo yung mga ibang tali. Naipit na gulong. Di atras. yan. Wala na yung tali na isa. Di ba? Oh, ya para. Di ba? Kunti pa. Okay. Oh, para. Para. Oh, pagsi ka na. Hila. Kaya na, lagyan ng tali. Ang ako dyan, ang clutch.
sa kabila. Sa mirror. Yung sa mirror dito, tatamaan. Atras! Tingkipot na lang sana. Oo, pakaluin dito pag tagilid eh. Diretso lang, diretso. Ano ka na? Ayan na. Stabilizer mo kasi bumaba. Papaluin yung ano, yung sa mirror ng sa bus. Pahaba lang, pahaba. Pag tagilid. Pahaba na lang. Rando. Okay. Atras. Kanan konti. O, tao, tao. Okay. Tao! Okay. Tapos lang sa tali. Okay. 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 Oops. Okay, baba. Di atras, dito lang. Ulo na tayo, taas. Hop, para. Hop, hop. Ayan na, sir. Ayusin mo na yung tali, sir. Pagkakamada, dito sa kapila. Hindi na nakapasok. Lagi na mga taputso. Kaya punta sa taputso lagi. Lagi mo na mga taputso, mga pusit. Kaya punta sa taputso.
Oh, shit na tayo. Mana ko, sir? Mana ko na, sir? Mana ko? Ayan ako. Huwag na ako. Sige tayo. Init eh. Alis na tayo dyan sa pier ng Matnog. Alas 3 na, buksit na alas 3. Alas 3 ng hapon, buksit na tayo.